Diyan ka lang may sambay. Ha? Diyan ka lang ha. Sino sa inyong mapakatay? Mahina talaga mga kasinag, kaliskis kawali. Kaya kawaliin na natin to. Mga kasinag, ito na yung mangga natin. Ayan. May sausawan tayo. Toyo na may sili. Ngayon pala mga kasinag, kukuha ako ng manok dito sa manakakulong ko na ito. At walang pagkain si Pagaspas. Ayan mga kasinag, itong ipapakain natin kay Pagaspas. Alin dyan? Sa apat na yan. Sino sa inyong mapakatay? Ha? Sino sa inyong mapakatay? Wala! Labas na, dali na. Sino mapakatay? Wala bang lumalabas mga kasinag? Walang lumalabas. Alin kaya dito? Ito sa tingin nyo mga kasinag, pwede na ba natin katayin to? Mahinang klase naman yata ito kung papalakihin ko. Daw, kaliskisan mo natin. Mahina talaga mga kasinag, kaliskis kawali. Kaya kawaliin na natin to. Kasi kaliskis kawali siya. Andito si Pagaspas hindi pa kumakain. Andito. Tingnan daw natin mga kasinag si Pagaspas kung anong ginagawa. Ayan. Hello! Kumusta? Kumakain ka nitong manok? Ayan o. Ayan o. Ito, Sambo. Kakain ka? Hoy. Ito, kakain ka manok? Ito? Ang pakatulala ni Pagaspas mga kasinag. Oh, ayan ah. Ayan ah. Katayin ko muna, katayin. Bago natin siya pakainin. Kasi naubos yung stock ko mga kasinag. Ano dito, na pakain niya. Ito. Papalakihin ko sana ito. Itong mga manok na ito. Kaso no choice na talaga. Walang maipakain. Kaya katayin natin. Saka wala kaming ulam pananghalian. Tama na itong mga tinulay yung mga buto-buto. Kasi yung laman, mga hita, pitso, kay Pagaspas yun. Yung mga buto-buto sa amin. Yun ang iulam namin ngayon. Mga kasinag, nakapagkatay na tayo. Andito na tayo sa may kulungan ni Pagaspas. Ayan. Hello! Ito ba? Naantay mo? Hindi ba makapasok? Dito na lang. Ayan. Yun. Sige na muna. Okay. Ay, yung lubid pala. Alisin natin yung lubid sa paa mo. Yung lubid na may lubid sa paa mo. Ayan. Okay. O, dali mo doon sa ano mo. Kaya mo na yan. Grabe na ba ng lagas ng balahibo oh. Grabe na ng lagas ni Pagaspas sa balahibo mga kasinag. Nagpapalit na. Pero yung buntot niya wala pang tumutubo sa buntot niya. Sige na, kain na muna at pagkatapos mong kumain lumabas ka. Ha? Ano ba?
Iwan muna natin mga kasinag para pagkatapos siyang kumain, palabasin natin. Iwan muna natin siya dyan. Patapusin lang natin sa pagkain niya. Mga kasinag, pagkatapos natin bigyan ng pagkain si Pagaspas, yung karning manok na native, lumabas na siya. Andito na siya mga kasinag. Oh. Ayan na. Oh. Hello. At dyan ka nag-i-standby. Doon ka sa itaas ng mangga. Ha? Sa itaas ka ng mangga. Gaspas. Ang ganda ng kulay niya mga kasinag. Kung mapapansin nyo, napakatingkad na ng kulay niya, ka-brown. Tapos may batik-batik na puti. Ang ganda oh. Ibang iba na si Pagaspas ngayon mga kasinag. Hindi kagaya nung manakaraan, yung na-rescue natin siya na hindi pa ganyan yung kulay niya. O ngayon oh, ang ganda na ng kulay niya. Barabantayan ko lang muna siya mga kasinag. Hayaan lang muna natin dito si Pagaspas sa labas para masanay siya. Baka pumunta dyan sa itaas ng mangga. Bantay-bantayan ko lang muna. Dyan ka lang may sambay. Ha? Dyan ka lang ha. Akit ka dyan sa taas ng star apple. Dyan sa itaas. Andito na si Pagaspas mga kasinag, umalis na dun. Tama-tama yan, dyan siya mag standby sa itaas ng star apple. At mapresko ang lugar na yun. Iwanan muna natin. Hayaan mo natin dyan mga kasinag. Kasi may kinuha ako ditong mangga. Habang nandiyan siya kanina, kumuha ako ng mangga. Umakyat ako dito sa Indian Mingo. Grabing kalamintas. Yung ligha ang tawagin. Ito mga kasinag, meron ako dito nakuha. Yan o, siyungkit ko ito eh. Yan o, yan. Diba? Yung dalawang malaki. Saan pa? Ay, tatatlo lang pala yata nakuha ko. Meron pa oh, yan. Maliit pala ito. Pero tigas na. Mga kasinag, ito na yung mangga natin. Ayan. May sausawan tayo. Toyo na may sili. Sarap kaya. Nagbablog. Palalo mga kasinag, ang sarap. Turog. Init kasi ang panahon. Bagong ligo si Mrs. Oh. Buti pa siya nakaligo na. Tapos kakwentuhan niya yung kanyang kapatid. Kadapol. Manghang! Excuse me. Manghang te, manghang. Pero masarap. Si Pagaspas mga kasinag andun. Sa may kabilang bahay. Habang merienda kami mga kasinag nung mangga, yan oh, yung Indian Mingo, may dumating na magpapandesal. Hapon na ang pandesal sa amin, ayan oh. Malunggay, cheese, pandesal. Eto. Ano? Malunggay. Talambuhan namin, may nakarating din dito nagtitinda ng pandesal. Pero yung pandesal niya mga kasinag, mainit pa. Hindi siya yung bahaw, bagong luto. Kasi dito sa bayan ng Saroma, doon sa Banwaan, may nagtitinda talaga ng pandesal na mainit. Yung niluluto talaga, habang nagbabiyahe sila, niluluto na nila yung pandesal. Siya ito yung mga kasinag. Ayan, may pumasok po ito. Naka motorsiklo lang. Ito na. Ano? Ano yung yelo dun? Ano ka mo yan?
Daw. Ayun pa mga kasinag oh. Pandesal. Ano si Mama Gam? Ayan. Hmm.